Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Tony, 40 years old at tambalanista since 2009. Ang kwento ko pong ibabahagi sa inyo ay hindi yung pangkaraniwan kong naririnig sa Mahiwagang Burnay. Hindi siya kwento ng pag-ibig. Hindi kwento ng iniwan ng karelasyon. Hindi kwento ng niloko ng minamahal. Ang kwento ko ay kwento ng paghihinagpis ng isang kapamilya na nakakaramdam ng pagkabaliwala mula sa mga taong pinakamalapit sa kanya. Alam nyo kasi tambalan, buong buhay ko kasama ang pamilya ko sa bawat plano ko. Nung nag-OFW ako, plinano ko na ipatapos ang bahay ng mga magulang ko. Kasama din sa plano ko na pauwiin na ang nanay ko na OFW din para hindi na mahirapan sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Pinlano ko din na magbigay ng suportang pinansyal sa mga pamangkin ko na nag-aaral. Ang ikinalulungkot ko, kailanman ay hindi ko narinig na kasama ako sa plano ng pamilya ko. Ang nanay halimbawa, plano niyang paggawa ng bahay yung bunso at yung panganay namin. Akong middle child, nakalimutan na. Kapag nawawalan sila ng trabaho, bigay agad ng allowance ang nanay ko. Samantalang pag ako ang walang trabaho, hindi man lang ako matanong kung may panggastos pa ba ako. Buti na lang, may ipon ako. Bago ako mag-take ng board exam, wala man lang silang good luck message. Nung nakapasa ako, wala man lang congratulations. Sa halip, ang tanong, saan daw ako manlilibre? Inggit na inggit ako sa reaction videos ng pamilya ng mga pumapasa sa board exam na napapanood ko. Parang ang saya-saya ng pamilya nila para sa kanila. Yung iba nga may patarpaulin pa para ipakitang proud sila. Samantalang yung pamilya ko, walang reaksyon. Siguro para sa iba ang babaw lang nito. Pero para sa akin, big deal talaga siya. Nalulungkot ako kasi ramdam ko na naaalala lang nila ako kapag may kailangan sila sa akin. Tambalan, bakit po kaya ganun? Paano ko din kaya aalisin itong lungkot sa puso ko? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Tony. Hi, Tony! Yan, halatang kwarentahin yung Tony. Charot. medyo edaran talaga yung Tony. Anyways, ang title kasi ng kwento na Mahiwagang Burnay ay KSP. Ayan, kulang sa pansin. Merong mga pagkakataon na dun sa kwento mo, Tony, na iniisip ko, kaya yung iba yung inaasikaso,
Kasi sila yung mas nangangailangan. Alam nilang okay ka lang. Parang ganon. Wala lang, para lang, for example, meron akong isang kakilala. Yung kanyang anak ay 3. Dun sa 3 anak, merong isa doon na nagkasakit. Tapos nung nagkasakit, naging mahina na talagang resistensya. Kailangan talaga laging subaybayan yung kinakain, laging sisiguraduhin na hindi mapapawisan, 'di ba? Yung mga ganon na humina ang immune system, so medyo extra care ang kailangan. So dumating sa point na yung 2 kapatid nagsiselos na doon sa mahina ang immune system. Kasi ang point nila, anak din naman kami. Bakit hinahayaan kaming pawisan? Bakit okay lang kahit hindi kami makakain ng masusustansya o tama sa oras? Pero pinaliwanag sa kanila nung kaibigan ko na magulang nila na kasi sa inyong 3, itong kapatid niyong ito, yung kakaiba. Kapag pinabayaan siya, kahit isang beses, manghihina siya. At pag nanghina siya, may posibilidad na kunin na siya. Sumakabilang buhay na. Yun yung kaya extra care yung binibigay sa kanya. Kasi nga, may ganun siyang kondisyon. Yun, parang ganun. So, dun sa mga part na, bakit kapag ikaw kulang ka sa, wala kang panggastos, hindi ka tinatanong, ganun, samantalang ganyan, blah, blah, blah. Kasi diba ikaw nga yung medyo nakaluluwag-luwag. So, yun lang yung nakikita ko Hindi ko sinasabing, tropa ko yung nanay mo, kaya... Inuman ni Nicole kagabi, hindi mo ba alam? Oo, nasplok niya na. Bago mo nasplok sa akin ng nanay mo. So alam na niya, correct. Pinagdadaanan mo. Totoo. Hindi naman sa ganon. Hindi ko tropa yung nanay mo. Wala rin binayaran yung nanay mo sa akin para siya yung kampihan ko. Hindi ko rin siya kinakampihan. Minsan lang kasi kapag nasa loob tayo ng sitwasyon, hindi natin masyado naiintindihan. Pero kapag yun, wala lang. Yun lang yung agad na nag-trigger sa utak ko na naalala ko nga yung kaibigan ko na ganyan. Super selos talaga yung mga kapatid. Ganon. Kasi bakit parang laging lahat ng gusto pati. Kaya lang kasi yun nga, delikado yung buhay Very fragile siya. As in, para siyang nakatungtong sa itlog. Ganon ka-fragile. Na pag nagkamali, partner, mababasag yung itlog. Ganon. Isipin mo yun, ganon ka-fragile. So, syempre. Itlog ng para alam naming lahat. Ng ostrich. Nakakainis. Pinatulan talaga natin nakatungtong siya sa itlog. Nakakainis. Hindi, 'di ba? 'Di ba may idiomatic expression kasi sa English 'yun, 'di ba? Oh. It's like stepping on eggshells. Parang ganun, ibig sabihin sobrang fragile. Ng ostrich ng ostrich, 'di ba? So, kasi bakit fragile? Hello, ang ostrich po, kailan ka nakakita ng itlog ng ostrich? Bihira lang. So pag nabasag pa yan, 'di ba? Yun lang yun. Charot. Hindi, pero 'di ba, parang ganun. So ganun yung na pag inintindi mo yung 2 matibay, ang tibay pa sa kung yung kapatid nila parang nakatungtong sa itlog ng ostrich. Yung 2 kapatid kasing tibay ng kalabaw, 'di ba? Lahat naman sila animals 'di ba? Pero ibig sabihin, between the 3 of them, yung talagang delikado na kailangang pagtuunan ng pansin, yung sakitin. Na hindi naman ibig sabihin na hindi niya mahal yung 2. And sabi ni, anong pangalan? Trisha. Tony. Sino naman si Trisha? Sino naman si Trisha? Kasi? Yung pangalan ba ng ostrich na nakilala mo yan? Sabi ni Trisha the ostrich. Daw? Diba? Sabi ni Tony. Sabi ni Tony, hindi naman ako sakitin Hindi ka nga sakitin pero ikaw yung may trabaho. Ikaw yung OFW na kahit papaano medyo, 'di ba? Tingnan mo, sabi mo kasi ang dami mong plano sa pamilya. 'Di ba? Para magplano ka na makapagpatayo ng bahay at kung ano-ano pa, ibig sabihin yung sweldo mo din diyan hindi naman konti lang. 'Di ba? Kasi kung ako partner, kung konti lang yung sweldo ko, 'di ba? Hindi ko na masyadong iniisip yung mga malalaki. Mga pang araw-araw lang. Mga pang hanggang next week lang, hanggang bukas. Ganun lang intindihin ko. Hindi ko intindihin yung pagpapalaki ng bahay kasi wala naman ako income to begin with, 'di ba? Sabi ko nga, partner, bakit ako nagsa-samgyup? Kasi yung samgyup afford ko, yung bayat lupa hindi.
Samgyup kaya kong bilhin. Bakit ako araw-araw nagme-milk tea? Kasi milk tea kaya kong bilhin. Diba? Bayad lupa hindi. So yun yung sinasabi ko, partner, na parang feeling ko, kaya ganun, Tony. Kaya siguro ganyan. Ngayon, dun sa part na naghahanap ka ng atensyon, papaano ba, ganyan, ang tanong, na-i-express mo na ba yan? Kasi baka naman sa amin mo lang sinumbong. 'Di ba baka may paliwanag na mas makakapagpaliwanag nito yung family members mo. Parang yun nga sa kaibigan ko. Nung naipaliwanag na maigi, saka naintindihan. Tama. Ang hirap sa'yo, sa amin mo muna chinismis. Yan tayo eh. Yan tayo, chinismis muna Mas sa iba. Nauna pang, di ba, malaman ng ibang tao kaysa yung problema. sa taong concerned eh. Sa Trulili. Diba? Ako, ganun. agree ako doon. Hindi namin kinakampihan. Of course, what you feel is valid. Valid. It's Valid naman. emotion. Correct. Lalo pa malungkot ka dyan sa ibang bansa. Oo, na makaramdam ng ganyan. Yung title ng letter is KFC. KFC. Gutom na po kasi kami. Pa-famous bowl naman kayo dyan. Baka naman may... Alam, parang gusto ko tuloy mag-famous bowl. Ayan. No, anyways. Title letter ay KFC. KFC. Ay, KSP. Pero ako, mas naramdaman ko yung self-pity. Naawa ka sa sarili mo. And pangalawa, nag-overthink ka na ngayon. Ngayon, naniniwala ako na yung parents mo, wala silang masamang intensyon. Feeling ko rin wala silang hindi magandang intensyon sa iyo. Nako, nag-inom din kayo ng tatay ni Tony, no? Nagsama-sama kami, may birthday, nag-video pa nga kami kagabi. Kaya kami puyat-puyat ngayon. True, kaya nasplok na sa amin yung Tony, charot. Ako naniniwala ako, ang mga magulang kasi ganun eh. Wala silang masamang intensyon sa anak. Wala silang intensyon sa family members nila. Nakikitaan mo lang ng hindi maganda kasi yun yung gusto mong tingnan. Yes. Minsan ganun tayo eh. Nakikita mo yung napapakinabangan ng mga kapatid mo kasi yun yung gusto mong tingnan. Try mo ding tingnan yung sayo. Meron din. Tingnan mo, generally, you're A-okay. Diba? Hindi ka pinabayaan ng mga magulang mo. That fact, na malaman mong hindi ka pinabayaan ng mga magulang mo, bagay na hindi mo ikasasama ng loob eh. Diba? Hindi, napag-aral ka naman. Nakapag-board exam ka pa nga eh. True. Diba? Yung support na binigay sa'yo ng mga magulang mo, nandun hindi mo siya piniling tingnan. Kasi mas tiningnan mo yung nangyayari sa kapatid mo. Maraming ganyan sa ating mga tao na mas nakikita natin yung nangyayaring mabuti sa iba kaysa sa nangyayaring mabuti sa sarili natin. Sabi siguro ni Tony, edi ako na masama. Edi sila na. Hindi, pero kasi, ano lang to, parang Tony hindi ka namin parang, we're not ganging up on you, hindi ka namin pinagtutulungan. Ang sa amin lang, merong ibang POV na pwede mong tingnan. Yes, kasi yun nga eh, tama yung sinabi ni partner, maaaring yun ang thinking ng magulang mo, mas nangangailangan yung iba mong kapatid. Oo eh. Pero hindi ibig sabihin nun, na hindi ka nila mahal. Hindi ka nila mahal, o hindi ka wala na silang pakialam sa'yo. Meron. Diba? Mas may ibang tao lang nangangailangan. For example, ako naman kanina habang kinikwento mo yung sa kapitbahay mo o sa kaibigan mo, inisip ko naman sa aso. Minsan may ganun eh. Diba? Kunyari, nagpapakain ako ng aso sa labas, hahanapin ko yung pinakapayat. Totoo. Tama. Totoo yun. Kasi siya nangangailangan ng correct. Tama yan. Hindi ba ganun? Pag halimbawa may... Tapos lumapit yung apat, nakita ko yung pinakapayat. Doon, yun yung uunahin mo. Siya yung dadamihan ko ng damak. Tama. Siya yung sasalinan ko ng agad-agad na tubig. May milk siya. Diba? Magselos na kayong lahat pero kailangan nito dahil may malnutrition ang problema nito. Mas nangangailangan siya ng nourishment kumpara doon sa mga kapatid niya na malalaki na. Na matataba. So inuna ko muna yung payat na payat at alam kong gutom na gutom. Surely. Bago ko pinakain yung tatlong malalakas at malalaki na. Correct. Na kapatid din niya. Na hindi... Sa madaling salita, hindi mo naman ikamamatay. Hindi mo rin ikagugutom ng husto. Correct. Inuna lang talaga yung mas higit na nangangailangan. Correct. At hindi ibig sabihin nun, favorite ko yung nauna. Yes. Kasi alam ng magulang mo, nakikita ng mga magulang mo, lalo't higit ramdam nila yung pangangailangan ng mga kapatid mong yun. Correct. So, in other words, wag ka nang maawa sa sarili mo, wag ka mag-self-pity, wag mong isipin na may favoritism or kung ano mang hindi magandang intensyon yung magulang mo, walang ganun. Correct. Diba yung katotohanan lang, ito lang, lagay mo lang sa sa isip mo, never kang pinabayaan ng mga magulang mo. At yung katotohanan na yon, dapat na bagay na dapat mong ipagpasalamat. At saka alam mo, hindi naman din kasi sa totoo lang, 'di ba?
ito na naman yung tinitingnan mo yung blessing ng ibang tao. Bakit? Naiinggit ka dun sa ibang tao na kapag ka board exam, may reaction video na ganon. Nakakaiyak talaga yun, nakakaantig ng damdamin. Gustong-gusto ko rin nakakanood ng ganyan na reaction video na yung magulang yung talagang umaatungal sa pag-iyak, 'di ba? Hindi lang basta iyak, atungal talaga, ganon. Gets natin yun pero kasi hindi lahat ng tao OA. May mga ibang nonchalant. 'Di ba? Totoo. Sa isang kainan, meron diyan na kahit nasasarapan na siya dun sa pagkain, nanamnamin niya lang. Hindi niya i-express, hindi niya sasabihin, hayop, ang sarap naman nito. Sino nagluto nito? 'Di ba? Grabe, pengi namang recipe. May gano'n na OA 'di ba? Pero merong mga iba na sarap siya dun sa ulam. Pare-parehas naman silang kumain dun sa buffet. Tumatango lang. Sarap, di ba? Truly, oo. Di ba? Naging duwende bigla. Correct. Will not react at all. Oo, correct. Di ba? So, maaaring yung magulang mo, ganun sila. Yes. Hindi sila ma-react, ganun. Pero hindi naman ibig sabihin ito, at hindi sila mahihain sila, ayaw nila may patarpulin sa labas. Di ba? Kahit proud naman yan sila sa inyo. Kaya lang, yung karakter nila baka hindi ganun. Yun lang yung tinitingnan namin para lang hindi lang laging sumama yung loob mo. Yes. And dun sa part, Tony, na paano maibsan ng kalukutan, kailangan pa bang i-memorize? Basic, saan ka ba? Punta kami, padala ka lang pamasahe. Kami na bahala sa'yo. Basta libre mo lahat ng gastos. Sa True Lalo. Sa pagkain. Correct, di ba? Sa sine. Purak, Gusto mo mag-beach tayo. Hanap ka ng ibang pagkakaabalahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!